10 bola sa ganitong arrangement. Yan, go mo yan. Hanggang sa ubos mo. Kumayo yung each other, ipa-drills ko na ko siya. Patay spoiler yun. 56 yan. Sa'yo na tinanaan, bro. Kapag nagandaan ng ngayon, balik ko na. Hindi siya maayong kung sa iyong ano, kung siya yung tapo. Di parehas ng dyan nagkakasama ko. Pero higit lang po ayaw niya si Scott. Panapin hindi sa ito lang. Ay, iba pa. Yung higit sa traffic. Hindi nga problema. Ano layo na ba? Wow. Anong prepare sa iyong tapo ko? Guwapo. Ano? Okay na. Kalau di ka mabakat ka na. Oh, yan. Kaya Ayun ba yan? Yan, tawa din. Ang kanya ako. Tatapos yung kanisong. Ayun. Wow! Wow, galing. Nice! Oh, gimana lang? Wala to yung suit. I-shot yun. Balik sa yung Mark na pag-ibig papan. Dali mo sa akin. No? Ilalo po. Oh, ilalo. Sunod lang kang Mark daw. Ano na lang bigala na lang? Kaya yung soldado. Masipyan ka balik ka. Nak, mana? Kaya sila pa. Tribul sa. Sipin mo sa laptop. Aboyan ka lang. Oh, mo yun. Baon na kung mura-mura. Magiging. Wow. Dapat sa laro, mawala yung sa mana. Ano ba? Sa lula, sige, lula. Bakal lula. Uigi kong bata. Uwi pa kayo. Home run. Tamaan ang camera. Wow, galing. Ang galing, galing. Galing. Nice shot.